Lods, sama ka sa biyahe ko. Daang Kalikasan, mga Tarang, Pangasinan. Let's go! Yun na nga. Magandang araw sa inyo mga Lods. Kasama nga natin si Chief Nardo at ang ating bagong kaibigan si G Travel PH para nga umakyat sa Daang Kalikasan dito sa mga Tarang, Pangasinan. At convoy nga namin ang isa naming kaibigan na nakasasakyan. Sila yung nauna at ito na nga yung entry papasok ng Daang Kalikasan. Medyo maulan nga nung nagpunta kami nung araw na to, pero okay lang, tingnan nyo naman, napakaganda ng view, kita-kita namin yung mga fog, para kang nasa Baguio. Ayan nga si G Travel PH, hello! Yun na nga, dito ako nag 3rd year and 4th year high school sa mga Tarang, Pangasinan. And inaakit na namin to before. Actually, nangunguha kami ng kahoy para gawing uling. Eh, alam niyo naman, hirap ng buhay nun. Pero yun, pinagbawal na siya. And napakaganda kasi, ang dami na ulit puno. Ang sarap niya ng ulit pasyalan. And syempre, para na rin maiwasan ng pagbaha. Eto na nga, nasa taas na kami and hindi na fog yung nakikita nyo, ulap na yan. And napakalamig niya. Bumaba nga si Chief dito, or bumaba kami para mag picture and meron silang drone shots. So, punta kayo sa page ni Chief Nardo. Eto din, yung isang kuha ko. Nag time-lapse ako dito, panoorin nyo. Isa nga ang breathtaking adventure pag nakakit kayo dito sa Daang Kalikasan, dito nga sa mga Taram, Zambales Road. And masasabi ko nga na isa tong bagong tourist spot sa Pilipinas and I'm proud to be part of mga Taram, Pangasinan. Taga dito nga ako. And sa ngayon, sarado pa siya pero most likely baka next year malay natin baka magbukas na siya sa public. Lods, follow mo na ako para sa marami pang ganitong video. Salamat!